Magandang tanghali mga ka-Lanchi and welcome na naman po sa panibagong episode natin dito sa LunChat with CSC. Narinig niyo na po ba ang dialogue na mabuhay ang uring manggagawa? Ano nga ba ang Public Sector Unionism at ano ang kinalaman nito sa ating mga civil servants? Yan ang hot topic natin for today, kaya tutok po mga ka-Lanchi. I'm Dita. And I am Mar. And you're watching LunChat with CSC. Magbabalik po kami after this break. Marami na rin tayong napagsamahan. At kapag maraming kailangang pag-usapan, kailangan natin itong upuan. So join us for a chat over lunch on Facebook Live. Samahan kami sa LunChat with CSC. Thursdays at 12 p.m. Only at the CSC Facebook page. Welcome back po mga ka-Lanchi and please do not forget to like and share this episode. At syempre po, friendship, magandang tanghali sa iyo at gusto nating i-welcome ang ating guest ngayon, si Miss Maria Mercedes Bulas, na mas kilala po natin as Miss Menchi. Ay, Miss Menchi. Siya po ay Chief Human Resource Specialist ng Human Resource Relations Office po ng Civil Service Commission. Welcome po, Miss Menchi. Welcome Thank you, po. Diz. Thank you, Mark. Apo. So, mga ka-Lanchi, ang hot topic natin today, kaya natin kasama si Miss Menchi, ay tungkol po sa Public Sector Unionism. This topic was suggested by one of our avid viewers, Mr. Ernesto Amparo Jr. So, during our online contest earlier this season. Yan. Mr. Amparo wanted to know more about the rights of government workers, so we promised to do an episode on public sector unionism. At ito na nga po yun, mga ka-Lanchi. Kaya hindi na natin patatagalin pa. Magbibigay na tayo ng mga series of questions kay Miss Menchi na may kinalaman po sa aming topic for today. Ano po ba yung public sector unionism? Ano ba yung definition nito? May history ba siya? Pinagmulang mga policies, if any? Sige. Siguro magsisimula tayo. Thank you for that, Mark. Sa gugrupo ng mga empleyado ng gobyerno, supposed to be ganun ang simula niya, no? Pero would you believe na nanggaling pa pala sa 1930 o 1890 pala yung unang-unang pag-uunyon? Sa kay Andres Bonifacio daw na inorganize niya ang mga clerks sa court to fight against Spanish colonialism. Pero yun yung pag-organisa ng public sector unions ay nagsimula noong 1937. At yun ay sinundan ng first ever na strike sa government ng mga empleyado sa Philippine National Railways. Okay. Na-inspire yung iba pang mga empleyado ng gobyerno at sumunod din sila. Kagaya ng Philippine Charity Sweepstakes Office, Manila Hotel Workers, and the National Development Company. Siguro nung mga unang panahon ay nasa gobyerno pa ang mga ito bago yata sila na privatize. Correct. Okay. And na-formalize lang po siya ng mga sunod, ng mga taong nakalipas. Pero yung gathering or organization of people in an organization is basically about unionism. Oo, pag may dalawa o higit pa na nagbubuklod-buklod para ipaglaban ang kanilang mga siguro hinaing, mga hinangko, o mga rights, privileges, yun ay yung simula ng pag-uunyon. So ito ay hindi bagong-bagong konsepto. Ito ay may pinagmulan po na almost 100 years na natin masasabi. Yes. Yun nga lang, parang ang simula niya, parang pag-aaklas. Kasi siguro yung mga disgruntlement, yung mga hindi sila na-satisfy sa kanilang mga kalagayan sa pagtatrabaho. So doon nagsimula na nag-uusap-usap sila para ipaglaban kung ano ang meron sila. Pero ang unionism po natin ngayon, ang public sector unionism ay hindi na lang tungkol sa pag-aaklas. Hindi na. Oo. Nag-evolve na siya. Nag-evolve na siya. And it gained legal anchor in the passing of Executive Order Number 180 in 1987. Alright. Just after yung parang people power, yung EDSA Revolution. So parang nagkaroon na ng batas na siyang inaangklahan ngayon ng pag-uunyon. At sa CSC naman, tayo ay hindi yung pag-aaklas ang ating focus, no, kundi yung magbibigay tayo ng guidance
para manatili yung partnership ng workers and management sa mga ahensya. Okay. So, itong pinag-uusapan natin na public sector unionism, gaano po ka-importante sa konseptong ito or sa estado po ngayon ng unionism, yung pag-maintain ng competent and highly motivated workforce? Meron po ba siyang role na piniplay? Oo. So, ganito, kung ikaw lang mag-isa ang nagne-negotiate, malamang ikaw lang din ang makikinabang. Pero kung ito ay collective effort at marami ang tumutulong sa isang parang organisasyon na sumulong ng kanilang gustong iparating sa management or sa gobyerno, marami ang nakikinabang. So kung like for example, pinakinggan tayo o pinakinggan sila na mga unionista, ang naging end nito, result ay nagiging panatag, nagiging motivated, nagiging happy ang pagsisilbi ng mga empleyado sa gobyerno. So ang magiging tulong niyan, kung motivated sila, high productivity para sa mga sa ahensya. And enhance relationships kasi talaga Yes. namang ipinopromote din natin. Well, nabagit niyo po kanina yung executive order. Ano po ba yung role naman ng Civil Service Commission in upholding this public sector unionism? Okay, tayo yung parang arm, actually implementing arm of the PS LMC or Public Sector Labor Management Council. Hindi tayo yon, kundi ang PS LMC Okay. yon. Kaya lang tayo inaatasan na ang mga proseso like sa pagre-register, pagpapa-accredit, at pagrehistro ng mga CNA ay tayo ang gumagawa dito sa HRRO. Alright, so that is to avoid confusion kasi yung iba, pag Akala unionism nila. ang concern, nakala nila CSC. sa CSC o kaya the Department of Labor and Employment. Alright, but how does upholding the public sector unionism help the CSC achieve its vision of becoming a global center of excellence for strategic HR and OT? Siguro yun yung kung masaya at motivated ang mga tao. Kasi HR tayo, di ba? Ang focus natin is parang tayo ang pinaka-central HR agency in government. Pangalagaan ang mga tao sa gobyerno. Yung welfare. So, welfare nila, yung karapatan nila. So kung nakakapagbigay tayo ng mga pulisiya na maayos, na ang karamihan nito ay galing din sa mga proposition, mga proposal ng mga union, na iayos ito, iayos yan, parang makakatulong siya na magiging klaro ang tinatahak na daan ng bawat empleyado ng gobyerno para ma-attain natin yung goal. Ano ba? Ano na ba tayo by, kunyari, year 2030? So, meron tayong parang goal as a CSC or as a civil service, no? So, nakakatulong siya dahil nga kung partnership ang ating ipinapairal. At kanina po, napag-usapan na natin yung Public Sector Labor Management Council. Pero pwede po ba natin na mapalawak pa yung usapin dito? Ano po ba talaga ang function or talagang ginagawa ng PS LMC? Okay. Ang PS LMC po is a separate body. Hindi siya CSC. So PS LMC is composed of the CSC and 4 departments. So bali 5 government agencies. So the chairperson of the Civil Service Commission is the chairperson of the PS LMC. Okay. Vice chair niya ang Secretary of Department of Labor and Employment. And then members nila ay the secretaries of Department of Budget and Management, Department of Justice, and Department of Finance. Ngayon, may dalawang major functions po ang PSLMC. Una dito, yung pag-formulate ng mga policies patungkol sa pag-uunyon. At ang pangalawa ay ang pag-resolve ng mga labor cases. Yun yung pong ginagawa din natin sa HRR. Alright, pero pag mga labor cases, pwede rin sila mag-file doon sa Department of Labor and Employment? Siguro pag pribado. Ah, Pero okay. pag public sector, dito Talagang po siya pinafile sa Sa CSC Sa po, Civil through Service the Commission. PS LMC. Sa PSLMC through the CSC. The CSC. But, Alright. okay. Okay, now, yung registration of employees organization, kailangan po ba siya na may ganun na tinatawag? And what is that for? Okay. Registration gives the union or the employee association the legal personality to operate.
So kung hindi ka pa rehistrado, parang wala lang. Parang mga Parang sec. wala kang pangalan, Oo. parang wala kang karapatan. Correct. Kunyari gusto mo mag-demand on something or mag-negotiate for something, parang wala pa yon. Hanggat makatanggap ka ng registration from the CSC and the BLR. Dalawa kasi ang ehensya involved dito. Opo. So it's being lodged at the Bureau of Labor Relations ng Department of Labor and Employment. So And pwede sila then, doon mag-apply po. doon talaga sila doon dapat talaga. mag-file. Yun ang una. Yeah, so doon ang evaluation of documents. Then once signed already by the Secretary of DOLE, it's transmitted to the Civil Service Commission for the signing. Yung certificate ito Alright. for the signing ng certificate niya by the chairperson of the Civil Service Commission. So, pero ibinabalik natin sa kanila for releasing to the applicant. So sila po yung association. kukontak directly doon sa mga organization. Opo. Kasi sa ngayon, marami pa po ba mga hindi naka-register na mga unions? Siguro marami pa rin. Kasi so far, parang meron pa lang tayong mga 1,713 na registered unions all over the country. Apo. So just to clear po, no, pag kayo ay mayroong mga ipare-register, doon muna kayo sa Bureau Sa Bureau of of Labor Labor Relations ng and then DOLE one signed by the Secretary that transmit siya sa Civil Service Commission. for the signing of Of the chair of the the, chair of of Alright. the commission. And then ibabalik ni Civil Service doon sa Bureau para naman i-release I-release. yung documents. Opo. Alright. So That's hindi right. pwedeng mag-apply sila directly ng registration sa Civil Service. Sometimes may mga nagkakamali. So ang ginagawa natin ay Pina-refer. forward natin sa Alright. kanila. Although ngayon, parang syempre aral na, before sila kasi mag-a-apply, nagtatanong din sila, tumatawag. So we refer them to the BLR directly for the submission of their documents. Alright. So yung registration po ay iba ito sa accreditation. Iba siya So, sa accreditation. Ano naman po ang accreditation of employees organization? Okay. Accreditation gives the association the authority to act as the sole and exclusive negotiating agent of the agency of the rank and file employees in the agency. So ito nagre-require ng 50% plus 1 or parang simple majority. Okay. And mas maganda kung mas marami pa na mas nakaka 100% sila ng Na support members po. support ng rank and file employees. So meaning in an agency meron tayo kasing policy na one accredited union, one agency policy. So in an agency there could only be one accredited association, but in an agency there could be as many as 10 registered. Kasi sa registration, 10% lang of the rank and file employees, total rank and file employees ang requirement. Alright. So you can have as many as 10. Kung granting na may 10 lang bawat isa, 10% lang ng rank and file ang kanilang miyembro. Okay. Kaya lang, isa lang yung ma-accredit. Okay. Isa lang ang ma-accredit. Okay. So ang requirement po para ma-accredit ka, unang-una dapat registered ka. Dapat registered ka. Okay. Oo. And only accredited unions can enter into collective negotiations. Alright. And it has something to do with the benefits also, no? Yes, Na- oo. Okay. Oo. Yes, thank you po Ms. Menchi for that first half ng ating discussion. Sa ating pagbabalik, pag-uusapan naman natin isa sa mga pinaka-interesting topics for us civil servants, ang ating CNA. So we'll be right back mga kalanchi. Huwag natin pong i-miss yung part na yan ng ating episode for today. Welcome back po mga kalanchi and thank you sa panonood. May Catherine Icoy, Raven Valencia, Riza Vinluan, Joyce Ann Flores Bacani, Rino Burgos Tamayo, Catalina Labto Domingo, Yaredzi Flor, Eunice Dopale Zarate Perolino, and Mark Daniel Villapa. ayan, at pinag-usapan natin kanina, PS LMC, ang Public Sector Unionism, at nabanggit na rin dito ang sinasabi natin yung benefits or na under the collective negotiation agreement. So, ano naman po ang collective negotiation agreement, ma'am? Okay. Ito yung mga terms and ito yung instrumento or ito yung dokumento, agreement siya
between management and employee association na ang nakapaloob ay mga terms and conditions of employment not fixed by law. So meaning, hindi ito legal basis actually. Minsan napapagkamalan siya na parang pag meron na dito sa loob nito, kailangan ibigay na. Pero kung taliwas yan sa mga existing policies natin, hindi po siya pwedeng ibigay kahit na po rehistrado ang ating CNA. Ngayon, ang CNA ay kailangan kung ipaparehistro siya sa Civil Service Commission, kailangan na-ratify siya ng majority of rank and file employees, and dapat within 90 days lang po yan upon signing. Kailangan din siyang isubmit sa Civil Service Commission 90 days din po after signing. Ang sinasubmit ay 4 copies of the signed CNAs na notaryado. Ay kasama dyan yung statement ng president ng union na yan ay post ng 7 days doon sa kanilang ahensya. Oo. Meron din siyang dapat kasamang certification from the HRMO ng kung ilan ang rank and file employees sa ahensya nila, kasi doon natin iangkla yung majority na hinihingi natin ratification. And this time, diretso po yung pagpapa-approve sa Civil Service Commission. So, like accreditation application, ang CNA po ay CSC lang ang gumagawa niyan, ang nagpo-proseso niyan. So wala na po itong kinalaman doon sa PS LMC. Hindi na sila kailangan dumaan doon, hindi na rin sila kailangan dumaan doon sa Bureau of Labor Relations. Hindi siya dumadaan na sa Bureau of Labor Relations. May kinalalaman ang PS LMC dahil ang batas or ang polisiya ng PS LMC ang ating sinusundan. Okay? Pero yung processes, yung evaluation, yung lahat ng mga paperworks, ang HRRO, CSC HRRO ang gumagawa. Gaano kahalaga na ma-approve po natin itong mga CNA na ito? Meron bang mga organizations na wala pang CNA, hindi pa approved? Bakit siya mahalaga po na meron kayong approved CNA? Hindi po tayo nag-a-approve. Tayo po ay nagre-rehistro lamang. So kung ano man ang laman ng agreement na yan, it's binding already between the management and the employee association. And ang atin lamang ay inirehistro dahil may dalawa pong silbi. Una, para hindi sila ma-challenge. Yung union na yan, hindi siya ma-challenge for 3 years. Until doon sa freedom period, which is 60 days before the expiration of the CNA. And pangalawa, para makahingi siya ng tulong sa PS LMC in case merong mga, like for example, hindi siya i-implement ng management sa kanilang ahensya ang mga provisions na nakapaloob doon. Alright. So siguro bago na-develop yung CNA nila, baka nakapag-benchmark. Kasi baka iniisip nila na pwedeng magkomento sa Civil Service Commission, may kulang dito sa CNA. So ito pala, darating sa atin. Or meron po bang instances na gano'n? Dati po ay nagko-comment tayo dahil nandoon po talaga yan sa rules or yung implementing rules and regulations of EO180. Pero dahil maraming clamor na parang mas hindi siya nakakapagbigay ng magandang effect doon sa kasamahan sa loob ng ahensya, parang nag-atas ang PS LMC na tanggalin na ang pagko-comment. Alright, so in July, I think, 2017, we stopped commenting on CNAs already. Okay, ang maliwanag, we only register. Hindi tayo nag-approve or nag-comment. So binding po yun bago pa makarating sa CSC. Yes, basta signed po Basta siya signed and na. ratified by the rank and file. Okay. Ayan. At ano naman po ang benepisyo na natatanggap ng civil servants patungkol po sa Public Sector Unionism? Actually, marami. Ang ating mga leaders ng union ay mga masisipag sila. Sa katunayan, sila yung mapanaliksik, yung marami silang nare-research, marami silang naitatanong na mga informasyon sa mga ibang mga ahensya. And kung titingnan natin, siguro example na lang natin yung dalawa sa pinaka-major na mga issues natin, yung contractualization. Private man or government man, mga workers po ang mga sumulong nito at nagtiyaga na maipasa, kung hindi man totally ma-erase. Yun na wala na talagang contractualization in government and in private. At least may improvement. Parang even the CSC, meron tayong enhancement na ginawa sa ating policy para
matugunan yung clamor ng mga public sector workers. Ang pangalawa, yung ating salaries. So nakikinabang tayo dun sa mga paglalabi nila, yung salary standardization law. Correct. Kung sino man yung may yung proponent niyan, kung sino man yung nag-sponsor niyan, okay yun, pero mas malaki din ang effort na ginawa ng mga workers para mailabi, para mapabilis din siguro yung pagsulong, pagsalang, pag-approve at pagpapa-implement ng ating mga increases in salaries. Alright. Well, meron din tayong mga live questions. Can you please provide po updates on CSC policy on occupational health and safety for the public sector? Sa office po namin, merong isang division na in charge doon sa pag-study at I think ngayon dinidevelop na ang memorandum circular together with the concerned government agencies para po ilagay sa ayos yung pagpapatupad ng mga guidelines para sa OSH. Yes. Well, thank you, Honey Marquez, for that question. At meron po isa pang tanong mula po kay Don Del Rosario. Ang tanong niya, bakit po ang MOA or I think ito yung status of appointment, Yes, under Memorandum MOA. of Agreement at Contract of Service or COS ay hindi nakakatanggap ng CNA. Okay, alalahanin po natin dun sa mga involved or mga concerned na ang pera po na ginagamit sa CNA ay pera ng gobyerno and ang makikinabang dapat nito ay mga government employees. So kung hindi po kayo kino-consider na government employees, malamang hindi po talaga kayo makakatanggap ng CNA incentive. Because ang MOA at ang COS ay Baka wala silang employer-employee relationship. Yes, karaniwan naman. Oo. Well, ang birthday incentives po ba ay kasama sa benefits ng CNA? Sila po, meron lang tayong policy na sila ay napapaloob na sa CNA incentive. So, hindi na natin siya hinihimay-himay. Dati meron yan, pero na disallow, no? So, hindi na siya hinihimay-himay as birthday gift or incentive or etc. Pero sinasama na sila as one dun sa CNA incentive. para isang Para bulk na siya. Oo. And CNA incentive po ay nagkakahalaga ng hindi humigit sa 25,000 pesos per employee per year. Yan yung actually yung isang balita. Minsan nag-a-announce ang Pangulo natin na kayo ay makakuha ng ganitong amount, 25,000. Basta may CNA. Basta may CNA. signed CNA. Okay. Valid CNA. So, maraming salamat po Miss Menchi sa pagsagot ng mga katanungan na ating mga kalanchis. Any message po for employee unions, especially po dun sa mga naka-tune in sa broadcast today? Okay. I would like to thank the public sector employees who are watching today, also Dietz and Mark for this opportunity and your crew. And for those employees who are not yet into unionism, don't be afraid to join, to form, and support a public sector union because doing so is constitutionally guaranteed. Fighting violence and indifference do not define a public sector union or unionist, but being responsible, yes. So far, all union officers and members out there who are watching right now, please defend your right to be heard, as it is the essence of unity and organization, and fight rightly for your welfare and benefits. But be mindful also of your duties and responsibilities to your association and to your agency as well. Maintain that balance because first and foremost, you were government employees before you became unionists. Rest assured that we in the Civil Service Commission is in full support of unionism in the public sector, and for all your needs and concerns pertaining to unionism, we are just a call or email away. Please endeavor to make your workplace a better place for everyone. Mabuhay po tayong lahat. Yes, thank you very much. Napakamadamdam at syempre punong-puno po yung mensahe ni Miss Menchi. Tayo ay makibaka ng may pinaglalaban at saka syempre dapat nasa tama tayo mga lugar. So maraming salamat ulit sa ating mga live viewers, Mr. Francis Gamboa, Krishna Cavida Concepcion, Lalay Abeliana Sulatan, Jan Lian Lanzar, Giovanni Camaso Paler. at Liovi Embalsado de la Cruz. Can I add? Yes po, please go ahead. SNPP of MIA po, salamat sa
panonood. Alright, so muli maraming salamat kay Miss Menchi sa pagpapaunlak sa LunChat with CSC at sa susunod po ulit nating pagkikita. Thank Maraming salamat rin po sa inyong lahat na tumutok sa aming episode for today at syempre sa ating winner na si Mr. Ernest Amparo for suggesting this topic. Huwag ninyong kalimutang i-like at i-share ang aming episode at ang mga nakaraang episode para pumasagot ang ating frequently asked questions about civil service issues. Salamat sa Examination, Recruitment and Placement Office for the use of this room and to IRMO ITD and our janitorial staff for helping with us sa pag-set up ng ating place. At Friendship, next Thursday, May 23, our episode will be about the amended policy on mandatory random drug testing. Very interesting. Correct. So once again po, my name is Mar. And my name is Dita. And thank you for watching LunChat with CSC and please stay to watch our announcement.